Ay, 6% na lang. Asan yung isa? Asan? Yung tape. Hanapin mo yung tape. Tape? Oh, tapos kunin mo yung lagayan ko ng mga straw. Yung tape. Asan na yung ano? Kunin mo yung lighter doon sa ano. Sa labas? Basta. Pumunta ka na muna kay Ate Ann. Baka matulog yun. Aga pa nga, pa naman yun. Bakit ikaw Ano yung family guardian? picture, mama? Baka nung dati pa yun. Okay lang yun. Importante meron. Nasan pala yung picture ko nung nag-wait ako? Kailangan ko rin ng picture ko mag-isa. Bibili ako folder, yung short. Ano yan? Lagayan ng mga Paano ano. mga nag- Mama. Di ba yung short mama maliit? Ma? Tatlo. Yung tape. Kumuha ka ng bago? O kinuha mo sa tools ko? Sa tools mo, meron. Ilan daw ba? Tatlo. We have to give the buhay kung kaya sinasira. Ang mga ibon na lumilipad. Ay, mahal. Wait lang. Guntingin ko na muna to. Ito yung gagawin natin, oh. Ganyan siya. Yan, nasa baba. Puppet. Ganito ra. Anak, electric pa ng init. Paano hanginin? Tutok mo lang do. Hindi, dito mo lang. Yan. Okay, hindi hanginin dyan. Hangin. Pag naman ako. Laki. Ilan yun? Tatlo. Hi po, magandang buwan. Hanapin mo yung power bank para Ito yung power bank ko. O i-charge mo yung, isaksak mo yung cellphone ni Buda. Yan o. Tapos itabi mo dito sa... Lobat to? Ano lobat? Zero. Ha? Zero. Wait, may naisip ako.
May naisip akong plano nga para may charge sa cellphone ni Buda. Ano? O, baka matanggal mo yung saksak ng wifi. Tapos, ito yung cellphone ni Buda. Yan. Tapos, pwede ko na i-charge yung power bank habang mag-charge sa cellphone ni Buda. Diba? Talino ko. Yung cellphone ni Kuya, saan mo sinarge? Doon, dahil yung charger ni ate, dito ginagamit eh. Ay, ito pa. Dito to. Ito, dito mo. Ito yung mag-connect. Dito ka pa lang, paano mapento mo kung saan ka gusto. Ha? Destination. Kumbaga, then ko pumunta ng Japan, gano'n. Oh. Yun, papapunta din. O, paano? Sabi ko siya, Nakakabuisit ka kasi. Kung kailan hapon na, di mo sinabi kanina. Kalimutan niya na sinasabi ko sa'yo eh. Ano, aabot pa daw ng sabi ni ate. Yan, nakita ko na. Nauna mo pa yung pagkukomputer dyan, dahil mo palang gagawin. Ano naman? Okay. May sounds lang konti. Binura ko na lahat ng laro ni Buda. Roblox lang tinara ko. Hindi masyado malag. 21. Ayan pala, sobrang lakas ng sound. Hinaan mo lang konti. Hanapin na. Yan, tapos, bubutasan to, no? Bubutasan. Ito magamitin mo. Basta kakabutas. Tapos, bubutasan natin yung cup. Kagaya nito po. Ay, putang ina. Ang bakit tulog. Tama naman, kahit malapit. Ng mga cellphone to mga masira na ko hindi makapos na pagbuksa. Ito yung mga gagamitin natin straw. Gaya nito. Ito straw. May straw din sa ilalim sa loob. Yan ako na. Kasi lulusot Wait lang. ko na. Nakadikit. Lupitin ko para maganda. Isasabit ko. Okay, may butas na. Hindi, wait lang. Bakit niya tinipan? Dahil babaluktutin. Ipagtitape yan lahat. Oo. Pagtatabi-tabi yun. Hindi, kasi babaluktutin siya. Huwag ka magulo, na. Okay.
Hintayin na lang. Magupit mo Akin na. na, akin na. Magupit mo na yung isa pang paa. Hindi. Last one na pa. Step 2. Step Magupit na 3. tayo. Step 4. Step 5. Maya, sarili ko naman. Yun, basta isend ko yung kay ate. Harapan ko ng alam mo. Kasi yan, ano nga to? Kung saan mo gusto pumunta. Tokyo, Japan. Yun yung isang kamay. Dalawang copies na yan, pinaprint mo. Bakit dalawa? Papaan mo yung isa? Ha? Ma? Sa atin. O, may nabili na. Makash out daw. Wala. Ayos. Huwag ka rin masyadong anak. Kailan submit. Dapat sinend mo na lang automatic kay ate Ang. Ito lang ang niya. Hindi ko pati add siya ito. Ito lang siya ito ang siya. Huwag ka nga munang makialam, Sandra. Mamaya masira pa yan. Anong gagawin dito sa later? What times 10? 21. Susunodin ko na Ayos, to, Luby. kuya. Uy. Send na. Hello. Ay. Saan ako nag-iinyo ko yun? Mga ka-ate? Ayun na. Sandra! Sino po, friend? Hindi, yun na. Basta pumunta ka na doon. Kailan kasi gabi na, saka naman magliligalig na ang project, Tapos, si Taypan. Bakit sa taas niya tinipan? Kasi babaluktutin to. Kailangan magkapanito. O, taypan mo. Saan yung tape? Spin round and round, round and round and round. Wala. Para magdikit siya. Hindi siya matanggal. Yeah. Saan yung bandang tinipan na sa taas? Ito yung bandang kunitan nata eh. Sa baba? Ito oh. Taypan din natin dito sa baba. Para hindi mahiwalay. Yeah. Correct. Anong gagawin dito sa later? Hindi na. Hindi ko na gagamitin.
Okay. Tawag ka ng administration. Bakit? Dapat lang. Sige po. Apa. Yan. Pagka-tape ko dito, tsaka tinipan ko rin dito para hindi siya maghiwalay. Tapos binabaluktot ko tong isa, babaluktotin ko rin tong isa. Dapat ay yung straw na malambot. Kaso lang wala kaming straw na malambot. So, ito na lang. Ito, puntay na puntay, mama. Yan o, igaganon mo yan. Wish. Tapos gagawin. Kailangan malambot siya. Kasi dapat paper kasi. Kailangan. Paper na lang kaya gamitin natin. Oo nga naman. Hindi, mapapalambot. Yan, malambot na muna. Huwag mo lang lalakasan na ang yung tulak-tulak na gano'n. Yung parang gano'n din lang. Yung parang bagal tapos di sa doon parang. Ayan. Ito yung ulo, ito yung kamay-kamay. Dati naman kasi, di ba, tayo naman nagawa ng project natin. Bakit ganito mga bata ngayon, papaturo pa sila? Mama pa ang gumagawa, mga. Tapos, lulusot natin yung kamay niya. Dapat pantay. Your smile and hairstyle, darling and nice lipstick. Ay, Lipstick pa naman sinabi. lipstick. Meron talaga sinabi. Pantay dapat. My goodness. Hirap. Talaga, very nice, miss. Okay. Medyo lalagpas. Ano? Na-print mo na? Saan? Wala nga ako, Gutin ko na para Tapos, may butas na siya dito sa kabilaan. May butas din siya dyan. Kasi dito yung ulo, dito yung dalawang kamay niya. Maliit yung butas ko. Kailangan malaki. Shoot. Ang galing.
lalong magaling. Yan. Yung gagawin dito sa isang picture mo. Tape. Kasi baka mapunit yung cup. Kaya paiikutan ko ng tape. Balutin na lang natin ito na. Ako na. Hindi pa. Asan na gupitin mo? Kasi O, ilabas mo ulit yung ano. Ilabas mo ulit yung ano. ayos to. Ang galing. Mapatry nga ako. O, asan na? Ang galing mo. Kayo, kayo. Good morning. Morning, guys. Ako po. Ako dyan.
Yung kamay, nilagyan siya ng double-sided sa likod. Tapos tatanggalin ko sa ako, ididikit. Ayan, handikit na siya. Ano pang gagawin natin anak? Yung isa pa ata, project mo. Pag kailangan daw, pag tinapos sa electric pan hahangin, ay iikot. Paano naman natin gagawin yun? Yun yung instruction. Parang magbuhit ka daw ng mga ano, tapos lagyan mo ng bilog sa gitna. Tapos, kailangan ng straw. Gupitin mo daw. Gupitin. Mga gupitin. Tapos, Anong tawag dyan? pin, pinduan. Sandra, gawin mo pa. Di talaga yung sasagutin na pa paano. Sandra, pakita mo nga kung paano ko mag-karate. Okay, we Kasi, done. Ding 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 ding. Ding ding ding. Hello, how are you? Buddha, sa the strongest yung one. Buddha, real life na the Ano to? Iniipon ni ma'am? Hindi. Pag ano daw, pipicturan. Tapos pag napicturan na, i-display daw sa bahay. Ulit yung mga. Wait lang. Spinner. Ako, ikaw naman gagawin. Una. Ako naman. Ang bigat kasi. Naikot pa din. Sige, sige. Ano ang gagawin mo dyan, Mak? Ay, ganun. Hindi. Hindi nagtuturas mapangit. Aray! Katatanga, katatanga. Siguro.
Nagawa na natin ang isang project. Ayan na nagalo. Hi, my little frog. Hello. How the... Drag! Tago. Andyan si mag-uulam ng palaka. Wala na. Nasaan na? Bulaga. Okay, nakagawa na tayo ng one project. Yan mo lang anak kasi picture natin. Patay ka? Yan. Yan, Oh, pwede na. matitigasan. Ito lang, oh. Oh, pasok mo. Hindi. Nakaloob siya. Okay, next project. Ano naman ito? Ito ay yung panghangin naman to ang gagawin natin. Number 1, anong gagawin? Draw a big X on the paper as shown in the picture. Pigment. And then, okay. Kailangan ng liter ng box. Ito, Anong box? box. Ang liit naman yan. Ano natin? Yung ba yung instruction? Mataba, mapayat, mga Pang-design natin yan, pang-design. Pwede di po na ay. Okay, ganyan tayo na. Yung ano siya, yung pag inilagay mo sa hangin, wala, ano na to daw, Sandre? tigas na. Ilagay mo na dyan sa toaster. Okay, kakat natin siya sa circle. Direk, maingay kayo, naka-live ako ha. Sige. Hindi ako expert gumawa nito, pero itatry ko. Win. Ito yung tatapat mo sa hangin, tapos... Oh, tapos may... Huwag mo magulo.